Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Rugen tayo, nga iba sa ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga susan nga napauluan. Manen? Yan. Sa gudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga susan nga napauluan. Manen? Dear Manong Nemi, ti panagaramid iti basol Manong Nemi kat kasla nakalaklaka ang mapasamag. Ngem ti panagikaro iti dayta nga basol ay sos kasla awan pagpatinggaan ti panagikaro. Kas iti muna, kas iti napasamak kaniyak Manong Nemi. Nagkita kamlaeng iti may katlo agundaway Manong Nemi kini Randy. Diya mo no anyat adda keng kuana. Diya mo no adda impakpakan na kaniyak. Hidin to ta may katlo agundahoy nga nagkita kami nga nag-restaurant na, nag-lunch kami, kaya di ko hamatan Manong Nemi, aw isan nakmatan iti hotel. Agkad-kad ti panunod ko, agapot ta amok nga basol. Agpadpada kami nga daan asawa Manong. Adda asawak, adamat asawa na, jakla mo numanot anak da, idin to ta siyak Manong Nemi. Talo da kiti anak mi kini Mario. Babasit damat palakid di. Mapa ya. Simursuro takkeng kuana. Nakalalisto ko maiding agkid kay dak Manong Nemi takumuntra ti panunot ko. Ngem tiya mo ta nagbalin nga naturturay ti riknak. Iti pa nakasulisog ko. Ta saan ko nga libaken? Nagugwapo na bangbanglo na daldalos ni Randy ngem ni Mario ang asawa. No, pipisina ni Randy, irinto ta ni Mario kita makitaltalon, agbangbangkag, ken pasaraya, agpasada iti tricycle. Kajak man ta nakapagked Manong Nemi di adda kami nito unek ti hotel, iti romromansaan na, iti ta awamatan nga agpadpadar, ti arwatan mi kat dejay. Iti mapasamak Manong Nemi agsangsangit. Sang ka pinilit? Huwag saan ka pinilit? Ngim ginundawayam ti kinarakop ko Randy. Agpadpada tangan-tangan ti asawa. Ngim ipapatik ka. Nagasagana ka mang panaw ti asawak. Kat datatagdan na. Ngim tiyak kaya na mabaling nga panawan ti asawa kintalungan ako. Hindi kastulatan. No, the time mo, the time ko. Sinarak ta. Ako hotel ta. Nagpapas na tiragsak. Gabot naimimas kang ti asawak. Impasol ka niya po Diyos. Man nakaawat niya po Diyos. Aniya? Jesus Randy. Saan ka pinilit? Saan ka pinilit, Susan? Nagayatan na nga doha. Nalpasan nga napasamak. Rinugyantan. Isong ituloy ta. Ituloy ta manen.
Rumortan, manen. Ala, kayatin. Di mo kayatin? Nalpasan na kastoy. Hamon nga may babawi pa eh. Di mo man kayat, guna kayat mo pa. Iso na iso. Hawantot makatugtal ka na ta. Iliman ta ti amin. Iso nga. Manong naming kasladyak pagrupen nga maaramid ko. Idinto ta nagbali nga nakasaysaya at ni Mario nga asawa. Awan ti reklamo na manong nami nang runa no kasta nga. Awan lata di awan. Kat siyempre, no, basit ti maapit na, iti taltalon, no basit ti mapaglakwan na, karagiti natay nga produkto na. Kat iawat na kanyak. Dadaito lang. Nagrigat budget Mario. Nagrigat ti bangyan anay. Bante nagpasada. Magipasada ti tricycle. Isot na yun na. Pasensya kan. Sus apo. Talo pa mat karon ti kita anak ta Mario. No kumangamin ta palubusan nak kat no agtrabaho akmet. Ano ka trabahong kumakas pagarikan? Servidora? Waitress? Sales lady? Agyan ka lang dito balay. Tapno da mga iwan kada kita anak ta. Ububing dabot pa nga ron. Napi kumano, datakkel ta kuman. Kat mabalinta met nga. Nga umay ni nanang mo nga, mga iwan kada kwada. Tapno matulungan ka. Saan, sweetheart? Di kitila anak ko, anak ta ti asikaswam. Okay? Wala na makaboring dito ruwar. Dito unag kunak kuma. Agmalmalem. Kata palapalubusan ka mat nga rumwara. No ibaga mga adda papanam. Palubusan ka mat. Han? Ore maminsan ti makalawas. No kahit mo tag-relax. Nagkagmul ko nam. Nagka-sentro ko nam. Palubusan ka mat. Wala. Sige nga rin. Hindi nga rin mabaling ko. Kastoy mat. Agananos ka. Sumayat tumilat biag tayo. Mapaadal ta nga ta, kita anak ta. Mga asin na po Diyos. Kat ka po tapalubusan nak, manong nami ti asawa, nga agrelaksak, maminsan iti makalawas. Na maboring ak manong nami, no, daklat iti uneg ti balay. Nga gasikaso, agluto, aglaba, agdalos, aganawa ka na kita anak ko, tanaloko naman. Kat makarelaksak no, agpasentro ak, tas laklaway sa balasang. Kat siyempre, may pakamumot ka ni Randy, nga agsinarak kami. Balpastilans, mapangkaman yung nagpalamis, iduuneg ti hotel, kaya nagpapaskam tumanin man. No, nakit kami yung pakpakamuan niya, Randy. Tapay. Kaililiw kami. Doris siya. Adada nga kailiw kami ti asawa. Tagunada nga na imimas ka no ti may parit. Im ka sa no numatuktalan ti asawa. No, papanahod na nga di datatagdan na. Ha? Kayat kang ti asawa. Diyak man nga rin mabaling na panawan ti kita anak ko. Hindi itugot na di kita anak mo. Mabaling na yata, bagbagam. Hamong amin panunutin na da makadoktal ka data. And I can do it agpapastaw within 3 hours. Iso nga manin. Manin? Katuan. Manin. Manin. Oh, Randy. Oh, sige manin. Emte ko nanda manong naming awang palimid adin tulom tao. Nakadadugayam di kiti mata makakita kada kami. Nukasta nga mangal daw kami. Tagsinsinubo kami. Nukasta nga sumrek kami ti hotel. Kaslawang plus amak mi mano. Idin to ta. Ninanang manong name iti may dito balay. Ti may saldaw. Ni, nakay nang. Tuwain. Ito may kay kumustaan. Kumusta di kidubing? Ay, Jordan, Christy, Mayan, anda ni Lola yo. Sino nga Lola mi? Mang, Lola mi nga nanang ni Papa?
Ni mamang ko. Ay, mayat nasinsingbit ni Lola Bikid. Alam, may nga rin, inarakop tayo, maipapantiili ko kada sakbay nga kasaritak to talapat dati anak, inayo. Kinitak ni nanang. Kasarita na to kanot nalapat. Ida ibaon ko mapanituloy di kita nagkumanong nemitiin para gayayam da. Nangapay. Amom, sana ko kumaiti nga mamati. Ngimidid, ipakita na kanya ti ebidensya. Apaunay ka magtanan ako. Maaramid mo ti manglipot ti asawam. Nataltalyawam. Amang no mangig dikit anak mo, nga manglilipot ka. Uno bigla nga sumangpet. Ni Mario nga asawang nga nagaputaltalon kan mangigda. Uno dikit ka roba, kan mamonta. Nga lalakera ka. Apaunay anak ko. Sika mampalat makaramit ti kastoy. Niliwanak na nang. Oray sakit kaslasana ka mamati. Hindi ba nga itutuloy mo? Sakbay nga ti asawam ti makaamo, makadamag. Adaywa mo da tinarandi. Laglagi pa yun. Nakadakdakkel nga basol ti aramit yo. Sa murahin ng agpungtot ti Diyos. Nanang, inatarabidag, itarabidag kit makisida ka kinrandi, saan ka na makisinsinnarak kin kwa na? Ano kung mataadakin kwa ng awan iti asawam? Nalalaing tirumansa kasta? Gabuta mga opisina? Kiti asawam, agtaltalon? Agapitak, kanabaglo, ang mga opisina kasta. Yung apit di mo pinanunot. Nakadaktakil nga baso. Saan mo nga orayan pa nga mamunti asawam. Gusto nga adaywa mo na diyang lalaki. Hampay nga nalataw ti amin. Sige na nga. Hanggang mapilipilit. Saan ako nagbaybayan? Tatalating bagakin ka. Kas inam, susapo. Sa mong orayan pa nga mamuan ti asawang kunak manin. Inakon. Nanang, mangal daw kayo to yan. Mario? Itayak pala dumdungin ka na kayo. Ay na, anak ko. Ay, manugang ko, anak ko. Hindi ito nga pasama kagit pagpapakasim kasi tagpagpakasim nga ina. Ti asawang nga. Saan mo ka di kadangdangaran? Uray ta, napagkarik mo tin nga adaywan na nga lalaki. Mangaldo ka to inan. Umat pa nagluto. Di yung kagluton. Kaya mailo di kita puko iti luto yun. Alaw isa ka rin ti makamuti pangaldaw. Ay ala, tagsalita kayo. Awan ti may sarang ko nga rupa kiti asawak. Susan. Mariyo. Kinapod na. Kinawarisan ko nga nang tinagsalitaan nyo kininanang mo. Amo konti amin. Nasiyat na tarangay ko. Kinapod na hindi ko mapila kahit kakasarita. Yung tidya ka mo sumbatan. Apay nga naarabit buti ka stoy. Anya da kita nagkurkurang kan ka. Kawan jamok ka nagkurkurang. Kabuka dita may sakla nga makitaltalon. Kabuka dita agad pitak ako nada. Kabuka dita nanumula nga biyag. Ti babaling kong isagot kan ka. Nakiasawa ka ba't kanya? Tiyan mo ka mawatam ti kastoy nga kasasaad. Tiyan mo kat sa mo nga maramid ti manglilipot kanya. Nga nakasaksakit. Nakasaksakit para iti may nga lalaki akas kanya.
nga si kang asawa. Kaya ito sa bali nga lalaki nga mga arakop nga mga agakin ka. Ngayon bes ko mga ti lalaki ti mga ramid. Talalaglagan ko ma. Ngayon sikapay ka babae. Pakawanan na ko ha. Hindi. Mario tinagang ko. Ay, makitam. Ano dapat ka na dyan nga randi ti mangig mo, nga mitisyak. Sorry. Tawag lang ang kamali. Diliw anak lang. Nasulisugak lang. I'm sorry. Ikarikag ka pakawalan na sanggunton nga ulitin sa Anton. Manong Nemi, saan nga nalpas? Ti saritahan mi nga gasawa. Idudumtengan di kita anak ko. Di kita anak mi. Kapata, aldaw matan kat mabisin na siguro. Inyalaliston ni nanang Manong Nemi tinang idasar sa nagayaban. Nangan kamin, kat mas daw di kitubing. Apay ka nga, saan kami nga monuni kini papangda. Ala saan yun nga problema dahil tapo ko. Kaya, ipasdag yung kami mangan. Tipanangan kami kita, awan ti sarsarita. Awan sa balik arabidin tayo, no, ti mangan. Tayo tumalpas tayo mangan, isut pas na parang sasalita tayo. Dati mat nga kakanayin nagsasalita da papang kinimamang nung mangmangan kami. Nang narunan ni papang, nga balbalakada na kamno ka, bagbagaan na kami. Ni mamang mat, second demotion mat no ka. Loko marto mo na ito among data second demotion. Paspasaro doon na. Ketua na pengarot nga second demotion ko na. Kasi tamat timang mangikuno ko. Kaya patag gobing lola. Ay second demotion ko na da. No, kanunungan da jay ibagbagad da jay kaayayam mi. Wala nisot nakagigam ipadang gobing. Nala, ang pas nagtitimangan. Sige, ada ka di problema pa? Ma? Awan ti problema. Jordan. Naran na siguro nga awan ti may bagami kini mamangyo. Ya? So, ang pagdanagan nyo, awan problema. Awan ti sa balik karamidan nyo, na di agsingsingpet kayo, agsisinakit kayo, tumulong kayo, napialang may tulong nyo kita hangking nga paanawa, di kaya agiwarwara, di kaya gaapa, takil nga may tulong nyo kada kami kininan, mamangyo ti kasi dyan karamin nyo, okay? Or di amo tagdalos, agluto, aglaba, kada dumapay ka trabaho, kaya no saan kang agiin no yung no di kag nasingpet kayo, nagdakil may itulog yung kata kami na ita, okay? Huwag pa, kakanayin nyo mating ibagbaga na ita. Iso nga nasdawa kita, di kayo matagununin. Iso nga, nangigmiman dito nga panang balakad yung kata kami nga kakapsat. So nga, ay second demotion. Sige. Manong naming sa anang arimrimuar, ididay tangalawas. Idin to, tayo may kidiniran di tarubayan mo. Idi makita nak, sinsenyasan nak, manong naming. Awang pala idit salpo manong. Tsakayatan. Pumanaw kan. Isinsenyas ko nga. Di makadagas manong naming ore pagunyak ni Mario. Mario, di na ka di mo pakawan. Apay ori pagpagunyan ka, di na pagpagunyan. Makadlaw di kita nakta. Sana kas karina. Yung malipatak di amin. Ngayon siguro no, may panaknak mo, nga talaga nga pagbabawiyam, tinaramid mo. Siguro, may kang kaiti another and last chance. Umay dito ni Randy sa gani. Umar-aribayan, isa pagbagakaroon ka kwa, diyak kayatin, papapanangoy, kisinsinyas ko. Sa anak matang na rumrumwar. Gabot talaga nga diyakon kayat. Nga pas panagbabawi, Mario. Pakawanan na ko, ma. Ikang kayo ti maudi agun daway ng agsarita kini Randy.
Ngam sangking ag hotel. Pagsaritaan nyo lang ti panagsina yun. Tapno saan na kang nadisturbuhin. Mawatan di kahit kong sawin. Sige, mawatak. Magsinara ka turot kang kuhan tapno nananayan ti panagsinami. Ikarikan ka. Tapno lang mapakawan na. Pakawarin kanto. Ipagpagapok ka na kita nagtang. Tadyak kayat nga maamuan da Jordan Christi kinimayan nga nagta. Iti naganus a panunod da. Nga ti inadakit manglilipot. Baring awan ti mangibagbaga kadakwada. Ano ti kahit mo sawin? Ano tayo mo? Baga pati di karubak. Kat amudan. Kat nung makita na kita anak mo. Baka ibagada. Nga ti inadakit manglilipot. Kat pagsalutsudan na kanto di kita nagtan. Nupod no. Alay daw dawat mo sapay ko tasaan nga mamamuan di kita nagta. Di kinadakas mong asawa. Diyak to nunulitin ni Karig. Give me another chance. Itong palang nga piling ko. Tagsina kayon kinirandi. Tapnosan na kan nga disturbuin. Diti may samanin nga aldaw ngumar aribayan manong nemi nagtung edak. Ala, mayat ka. Imbaga na sininyas na same time, same oras, same place. Tung edak mo. Iti restauran manong nemi saan nga skan pang agurdar ka. Ala? Agurdarak para imasapan na nga sweetheart. Sa atin to, mangitugot, mangi-take out para ito na yung hotel tayo. Tuloy na tumay tiwangan sa diyay, no, kapsot ang aking kinaan. San ko nakayat, Randy? Nakipagsara ka klag nga tapno formal nga sinatan. Hana? Seryoso ka? Seryoso ka. Namuanan ti asawak ti amin. Kinsupay ti nang ibilin kanyak nga makisarita ken ka tapno sinatan. Sigurado ka? Sigurado ka? Saan kanto nga tanga mailiw kanya? No mailiw ka dapat ta asawa. Kastamat kang ka, no kailiw na ka dapat ta asawam. So saan nagbalin ka nga napatig iti biyak ko? Dahil tiga po na no apay nga ararabidik ti amin tapno ituloy ta tagsinara ka kastoy. Nagkasagana kang paano iti asawak. Tapno sikat ka din na. Nung saan ko kabailan nga panahon na kita anak ko. Ken ti asawak. Ikanak ti another chance ti asawak. Gundawayik na ita. Niliwanak laking ka. Sanggang ngay patpatag randi. Napatpatig na amang ti pamilya kami ti sika. So nga dito yung ti maudi pa nagkita ta. Dito yan. Saan kanto ng mga isturbo, tauraan niya't araramidem, jakun kayat, jakun kayat, jakun kayat. Ewan nga ron, tinaaramidan ni Randy manong, iti panawa kon, kilagaway dakon. Adamot ba ni nanang, napanamanan, at nakakita ba rin kang kakat? Nga nagsisinarak mo ng talagang lalaki? Kunak man ano, babawi ka. Nagtulagan mi dito iti asawa. Anya? Palubusan na ka magsinarak ni Mario? Iti na ang gari? Randi ko na yun. What? Tapos na yun, iri kasta, kahit makapagsina kami. Nagsinara kak tapno kasarita kiso ng saan kung nga kayat, nga saanin nga mga disturbo. Dito nagtulagan mi ni Mario. Sigurado ka, unang, awan na sakit na bakarang mo. Napagpatig nga amang ti pamilya kimitisuna. Dapat lang. Kadagyaman ka tanadaan ka tikas kini Mario, nga tilikodan ti amin kat ikan nakapailang ti another chance. Saan monton nga ulitin? Talagang nasangkot ton nga ulitin na. Saan ton? Sapay kuma.
Manipod mat idin manong nemi kat saan kumat na magkita ni Randy nga umay Umar Aribayan. Iti makadakas manong. Iti saan kumat nga makita. Slamait iliwak ba't kay kuwan. Nyamit. Iti may sangal daw manong nemi nga pinasyarnak ni Dina. Ay, kumadre, kumusta? Dina sobre ka. Kumusta madagit anak niyo? Kaning Jordan nga anak ko di bunyag. Di ba? So, tinanak ko bunyag, di naon ng anak mo. So, kumusta biyag? Gusto eh. Sika nga eh. Kahit okay kami mat nga gasawa. O problema mi. Nanta kayo sa tata problema na. Awanin. O problema mi. Tapod no? Tiyan niya, nadamag ko. Nakaramid mo ka no, tinak ikamalala. Niliwanag lang. Ay, susapo. Sa anak ka mamati, Susan. Hindi ito na kasisingpet ka. Sika di kasisingpetan ka na tayo hindi kang pabarkadaan. Kas kanya. Alas ito ko umawat nga ramide kang amok nga baso lusong asang ko ramide. Sa awanin ta sa pulig pa iti asawak. Kasi ka. O kumamat ito sa pulam kini Mario. Yung mapang nga naramid mo. Ano jak mamati iti. Iso nga imayak. Nagpapeso gayam. Waritawang kami. Inikanak ta another chance. Ti asawak. Very good. Amom not ko. Sabsabali na ko ma. Ay susapo ya. Nagsakit ti maliputan. Gat na. Ay saan trik na ti. Dasabali ka lalaki na sika. Amom. Saan nga siya pagsalita at tapay. Alam, istorya man. Padasek to man. Kagatuhin. Kapag ko mapadasek. Kahit ko lang isto. Kahit ko lamang no anya ti Rick na iti nakaraman ti sa bali. Tayo ng padas ng liniputan na ti asawa na. Naganas. Habay. Nagangganas kung no takayo kayo nga lakay mo ag-sex. Tsaka pa na mo. Nalaing mat ni Mario ti kunak. Ngayon nalalaing ni Randy. Naglegamangan. Di mo ni pigsahan na ba nagkatawag? Di na. Inabot no na. Awang kami kini Randy. Jak betul makit kita. No kaano man jak makita. Kaili ko matsika. Gaga. Tsaka mo. Hanga napas nagtipa nagbabayo no kasta. Ang mamati ko na. Jakong kayat pa nga maulit ti amin. Gabata. Baka hanak to ng ikanti another chance ti asawa. Kato na. Bidot mo? Ulitem? Ano ka? Hello? Sabagay. Angkot nga maulit. Dapat lang hamol ulitin. Tamangan no. Awan tun ti chansam. Baka ni Apo Diyos ti bang agpungtot kang ka. Gadusaan na ka. Awan nga talaga ni Randy manong nemi nga magkulaengen nga awan dan dito lugar. Lugar mi. Napantansan manong nemi sa di Manila wano sa di syudad. Diya ka mo. Mabakon mo na. So nga erase. Wala na. Kaya ba makita manong nemi nga talaga marigregatan ti asawak. Mario. Kakaasi kami. Apay. Doon ay trabaho. Katsyak. Dito ay ba't latunag ti balay? Maburing ka manin. Kahit nung kada bawinsan di makalawas ng rumor ka. Hanggang daita. Kahit ka natulungan. Idi, di nagpalubusan ka po ito. Pasit pwede kita nagta. Di ba? Ngimitan, doon dati higher grade. Manakang mo kita nagta. So nga nga tanong, kung takik mang kid ni auntie, sino ang anting? Ni auntie at dadjalawag. Apay, barbarin mo at may sarak na kanyak trabaho dyan. Sino ang anting tadyo dyan? Ni auntie Celia. Ama mo?
Ninang tabay, nanganak ti kasar ka ta. Kapsat ni nanang. Tawag ma, wala kita tabat cellphone. Ngayon, umadayo ka nga rod, kag bakasyon nagtutunggal maminsan di makabulan. Kahit ka nga tulungan. Sa bagay, kaorin na da sweldo ti maisave. Para ti pa nakaisagana, ti pa nagkalit to ni Jordan. Amom, kahit ko kumanga kwa, umantudo kito tarakin ko nga dinguan. Tanakos kasano lang, daktakilment lang ti mapastrik. Amom no, dagpautang kanyak ti puunan. Nayon ti tarakin ko. Kaya nakapimpinas ti mo mapapalak ka na kita at fish cages na. Ijawaig. Puunan lang ito kurang na Katuan di agurno nga. Di swell doktor no nga pagbali ng puunan. Sige. Mga sinapo Diyos. Palubusan ka. Agawanak. Mario talaga nga. Man nakaawat ka. Maawatan ka mat. Kanusot ako ram. Saan ta nga problema na kita naktahata na singpet damat. Umay tulat tapos kisirsirpata na. Nga nanang mo. Pasarisot umay na ko. Kung na, kasaritak to na yung magdinanag. Kahit isuno ko at umay mangilaba ka na kayo. So pakarigatan nyo lang, di ba? Teglaba. Tadi kita anak ta, muda mo ti agluto, muda mo ti tegdalos. Ti aglaba, kaya nga tamat ni kwa. Yung tinamat kaya, tinampay. Siguro, dadto ni nanang dito, susuruan nanto, di kiti kwa. Anak ta nga, babae, da Kristi kinimayan. Sige, tawagam nga ro din nantim. Tabarbaring no. Ada nakasagana nga, circumsadyain. Tinawagak nga ro manong name ni Auntie Celia. Tanagpakasyon idi manong name kat naanak ti cellphone number na. Sino mong batasigot? Sino dato ay? Hello? Auntie? Sino nga kaanak ak dato ya? Ni Susan? Ay, Susan. Alam ni Auntie, dublen na dyan dinublen na dyan pagrugyan tinagan ko kat nagmandi. Ti doble nga oen so ko. Tabandi madit soso. Hello ka no madit soso ta katamta soso. Ni Auntie met. Abay nakatawag ka man. Auntie, sarag naman ti trabaho ta. Kahit ko tulungan ti asawak, manikatan launay kat ni doon ti adda ti haay grade ka nagitan nako. Anak kahit mo trabaho. Anak dapat badasa mo. Napadbadasa ko din nagservidora, nag-sales lady, katulong nga, tsaka katulong. Waitress. Ay, ada? Hindi magbubraak na restaurant. Siya ti head waitress. Agot waitress kayo, bakit kayo? Ay, gano'n na. Siya nga rin tagmandar ka na kita babalasa nga waitress. Siya taga bali assistant, di manager, o nakabalangan. Alaman nga rin, Auntie. Nabakandan di. Pagsunang timawag ka. Sungar ti pampanunuti kita no asin no ti alaek. Auntie, hagyawanak. Napagpagsunay. Nagpakahada ko manong name ka na kita anak ko. Siyempre, narahakop ko ti asawak. Gananot ka. Agsing-singpet ka. No problem, sweetheart. Sika, gananat ka man, di mo ni apapusun ti bagim, nung manapanu ka, ginanaka. Sa mga bayban kita anak ta. Ura ta biniling kumata ni nanang, no may nakaikat kaduay, no kasta nga, adaragon daway na, kanisot para laba. Ura tandanak matano, usog laba. Ura sa mo tandandarin na, basta mangan ditoy. No, ada makakita na nga, yawid na nga natin, no anad ta. No, dumawat kang kay titlog tinetub nga manok, no saan kat manok ka mismo, di isot tandanan. Narakop ko rin kita anak ko manong naming baga kadakwada ng singsingpet da kasapulan nga inak pagtrabaho ije syudad ta
kakaasi ti amada tapno matulungak isuna tanap ilang adda maorno nga paranto iti panag-college da. Oret at damat tin cellphone. Alis to lang ti panagkukontak tayo. Kunak kadakwad. Iti nga rod balay daan ti Celia wanong name iti rektarusak. Hindi makadano na akon, kabigatan na, rinubya kon tinagtrabaho. Saan nagpat nga narigatan wanong name iti alstuak mat nakasurusuro. Siyempre, di ka tipadak nga waitress. Sakti kabakatan da, malaksit ka ni antiak. Ngayam no daduma, no papintasag ti bagi tilangak, saan nagbatapaatyo ka dakwada. Manang, manong taong mo? Kami sa sulod taong ko. Kaslatan lang kasada kay 22. Napintas ka kaslagin ni antim. Ubing kamay. Ubing la tilangak, no paseksi ako papindasak. Manot anak mo ako naman? Talo. Duwat at higher grade. No ko. Di manuto mo kumaitan. Kumpe 40 ka. Masurok labasin na 30. Ngayon kaslaga lagda iti early 20s. Talay bagbagam sigaid na. Baka no ato rin kita mabababaro nga customer tayo ta may liwad na nga mangharim kang ka ha. Kapag ko magpaarimak da kayo nga single. Da kayo tarbenda. Napintas mo no da mangharim ka da kayo tapos umad ado ti customer. Na double purpose do ka umay da agpasyar nga magkakita ka da kayo ken umay da mangan. Dan din nil daw manon naming nga tawagak ka tinao ng anak ko ta isot da pala cellphone na kastama ti asawa ni nanang naging kahit agsoldo ako manong nami impaw it ko amin iti asawa sa ko tinawagan nakita mo na tayo ko king nga control number kita kon agtulag ta dadya sweldo no hamulakit din na matakamat i-deposito kada bulan ng deposito at kasta katakkel di maduntot paurnong tan makatawen duwang atawan santo ag college din Jordan di ba danto man nga pag college na wana talagang tsak takamaten hanggang nga kiskisayan pumimpintas mo dato dato lapunan ti problema saan isot pagpunam ton kalpasan ti duwang atawen. Dakil to na. Alaman? Barbare nga. Imno damang pulot ko po unan talaga nga. Agtaraga nga nagtilamas. Madahan nagtipis kay Diyos. Ken umadado na gititarakin ko. Baka agtaraga nagtupay ti pato. Pabo. Itik. Kadi. Nagbayan na pagtarak nun sa jaya waig. Waig nga agayos ta siyempre di ayos na sumilpo iti karayan. Mapapalag na rin kita tapunan na ito umasasan ito biyagda. Ang palis with art. Nukas kasano lang talagang dakal di may tulong ko ka para ti masakbayan na kita nagta. And then inem nga bulan ko dito manong nami agbakasyonak ba't tunggal bulan. Idi? Ngayon ka dito talong nga bulan nga nagsasaro ng odi kita. So, iti pagpletek ko na. Warit adaman ta cellphone. No, gawid na kakita. Siyempre, papas kami at iragsak. Iti asawa. Edi, tatimay sang aldaw manon nami. Nagiktutak iti malasin ko. Timay sa karigit talong nga sumsumbrek iti restaurant. Ni Randy. Saan nga iso? Saan nga Randy ray dyan? Nga magabot na siya ti bakante, nga unti asya si kasun na, siya ti nampan, imasidag kadakwada. Good morning, sirs. Dito ti menu. Manong namin ni Randy ti nang yawat. Nangawat. Nga saan naman kakitaan niyo di menu, no di siya tikit kitaan na. Kumusta kan? Susan. When, sir, Susan dinagan ko. Imposible nga dinakbalasin. Abi pare, mamom, ang mamom na tinapindas ng waitress. Susan nga ron.
Ay, paring Randy. Baka no kan kanayon to, kapag napipindas na ito waitress dito, ya? Siguro. Sir, dati order you please? Nakasaganan ti papel kan ballpen? Ni Randy manong name iti ng ibagat order. Inuuna na manong name iti talo nga beer. Ikwamon, iinem mo nga beer. Sapno sagduduha kami. Balim pa yung hapkes, pare. Intun malim ti panaginom tayo. Pagpa-abriga na lang nata inuman tayo ta. Or kita na imas na kiti putahed to. Kananta pa na imas nga waitress. Kasta ya. Na imas nga lang nga ng peso. Hey, adda asawa kon. For your information. Kadi, kaslawang pa yun. Manong nemi, nabuisitak ka rin din aldaw. Nabuisitak ko na. Tapi nga kita kami pa ilang ni Randy. Nalpasin nga na iwaksikon. Ngayon ti ba nakakitak manong, oh my God. Isubot manin ti pampanunutek. Isubot manin ti balagip ko nga. Malagip ko na gini pa nagpapapas midi. Oh my God, no. Kadya ka mo manong name no kasanot panangalan at cellphone number ko. Hello? Susan. Di Randy na ito. Kasanot nga naman cellphone number ko? Nagtarigagay ti may isang tao. Arami doon natin amin na papuspusan. I miss you. For how many years? Kaslasang nagbalo ti pintas mo. Randy, nalpasang nga nagsinata. Di nakailiw. Nabi ko makailiw ka. Mabalinta ka silpuan. Tinagupit ka relasyon da. No idjay, lugar tayo. Alisto dalaga na duktalan ti amin. Ngim ditoy. At ayo mahamuan nila kayo mo ti amin. Wanya. Imposible nga sang ka mailiw. Nangaruna kita umat mga ti iliw mo. Umat ti asawam ti danam. Awan tinaskin ng pagsaritan ta. Bye. Kinansel ko. Agaring matmanan. Kadno api kami na sungbatak. Sungbatak na. Tsaka ba't ko nakingkangan siya kung kayat? Di mo kayat di saan? Palubos mo na tayo sa salita ta. Maturog ako. Maturog ka matan. I love you. I hate you. I miss you. Hanggang nga miss. Pag pinustahan ta, mahiliw ka kanya ka lang. Saan? Sabi nga rin makisasalita ka. Sabi nga somewhere depende sa cellphone mo. Sabi nga sumbata nagpailak. Hindi. Sa mga parigatin darig na bakagbagtit ka. No parigatin. Ano day off mo? Hawan. Magam ni day off mo, tagsinarak ta. Gatangan ka, nagitinanskin nga, kasapulam, na saan nga gastos ka pa ibabend sweldo. Okay? Itong Domingo, gantog shopping. Sige, urayin ka. Ibagakan ka na sa dinat pangurayin ka. Urayin ka doon itong Domingo. Manong nemi, ti makadakas, napanak mo. Kini di makita nak ni Randy, dagos na kay narakop. Randy, jak kayat. No, apeng nakisinarag kang kakitap no. Ibaga ka jak kayat. Loko ka. No talaga nga din nakayat. Hangka ko imahin Umeka ka din. Tagtamanganin. Anong nakalalisto ko ngagkad kay da. Talaga amat nga mailiwak ko na takasano. Inaman nga ay talong nga bulan nga sana ka nagawi. Kalpasan ti panangan pangal daw at da kami niti unag ti hotel manong. No kasano iti ti gagar ti may sakin na kami nga nidadamo mi manong nemi. Tinagbalin nga manglilipot kat kastamad manen. Nga nagsangit ak manen. Nga nagkasangit mo. Among didamon ta, nagsangit ka manen. Itatay, inulit ta. Nagsangit ka manen. Apay manugot ak manen. Kat nagkariya kiti asawak nga. Diyak tunulitin. Naikaring astoy. Yan na ngay. Nung naikariya ka astoy,
Kaya't mo, ikitahan ka ti apartment nga panging kasarakin ka. Ngayon bas nga, iti balay daan tim ti pagtarusam. Iti apartment. Tapno. Anytime, adda ka, addaak. Rinabii, ngagpapasta. Tsakayat. Di mo kayat. Ngag-apartment na. Tsakayatin. Dito hindi maudi. Sigame. Kat naulitan tamat manin. Oy. Anak ko. Manin. Manin. Manin kat manin. Randi abi kami ngajak makapagkad-kadkan ka. Nagbakasyonak na minsan manon nemi. Kat siyempre, mailiw ti asawa. Pinanggustuwa. Nagingga ko na anak kanya. Nadamadlaw ko. Mario? Nadamadlaw ko? Ano madlaw mo? Slaw ang gagar mo. Nga? Kas ka lang mapilpilit. Sikaman talamat madlaw mo. Madlaw ko amok at siyak nga rod ti makarik na. Mapilpilit ka. Pinugustuhan na klan. Tapos sana ka makadlaw. Ano nga? Ano ba nang tipagpagam? Adalatakan ka. Sikat makamutipod no. Talagang bagbagam si heart. Naman nung kang na siguro ti biyahe. Bayam. Ito na parbangon. Siyak ti amang manage. Noon tumakungkunam. Baka pati si kagad na banong ka lang, ha? Maturog tahan, good night. Saan kami man nga nagkasera manon nemi kini Randy nga magsinsinharak kami. Bahanag manong nemi nga ni auntie iti nakadoktal. Iti may sangal daw manon nemi nakiktutak iti itong panak. Auntie, anong basol ko? Apag tunong panak, mangibabain ka. Kaanakan kamat karod. Kabsat ko ti inam. Awang pulita kastoy. Sikalat kastoy kada kayo. Kada tayo ng puli. Sikalat kastoy. Lalakiro ka, mangibabain ka. Ante ko. Auntie, nagdibag ka pa lang? Sinunod yung lalaki. Auntie, paunay kan malasan ko. Agtalaw kan. Ha? Agikat kan iti restaurant. Kansang kan ngumumay dito balay. Tsakayat tekaskan ka. Agawid kan. Ipulong kini Mario. Ha? Auntie saan? Ipulong iti inam. Iti kapsat ko. Auntie, saan lang ko man, saan nga din auntie? Adat karot mo nga rod, kalulungak, ti manding aramid mo, kat numadoktalan to ti inam, anong tut ko na, mga nibaganan to nga kunkonsintiin ka. So nga, masapol nga ibagak, tapnawan to pakabas-basulak. So nagsagana ka. Tawagak ni Manang. Ti inam. Ti bagakken ka. Ti bagakken kwa na ti kinatakas mo. Tinawagan nakmat ni Nanang Manong. Manen? Manen? Inulit mong manen? Nang may sa nga lalaki? Ni Mitlarandi? Diyan man ngamin among aday sonad to'y. Di naliklikan nga nagkita kami na. Gaga! Kada orang mampakang kanain kaya nga kit-kitan talagang di mo kayat. Anya ti klase mga babae. Managbasol ka, demonita ka. Namamat ti asawak siyempre nagipulong siguro ni Nanang. Tinawagan na manong nemi ti asawa. Nakadagdagas ka. Mario,
Makisina ako kang kuana. Kaya makisina ka kay saan? Awanin. I'm so sorry. Awanin ti bibiyang ko ka. Diyak man kaya't nga ibaga ka na kita anak mo. Ngam salud-sudan dat tumitlaing kaniya. No apayan niya ti kastukin kas diya. Masapul nga mamanda. Tapno saan nga gaputi sa baling at tao ti pakamamanda. Nga ti inadakat nakadakdakas ngayon na kinasawa. Mario, sinayang mo ti panagtalik ko ken ka. Sinayang mo ti inted ko ken ka may kaduha ken maudi nga guntaway. Bidtot mo, inulit mo. Ket siguradong ulitem tumanin. Nakasay-sayang ti panangipateg ko ken ka. Sayang tinapudno nga ayat. Saan gayong marumpi nga ayat ti kas ken kasusan. Manong naming nagsasaruno nga kinuntaktak dagiti anak ko. Ni Jordan ti mo na. Hello? Jordan anak. Manipot iti dayto nga daw. Awanin ti inami kaskan ka. Jordan. Adanakan mi aminin. Nagradawarak ton ti high school. Awanin ti inami. Mangibabayin. Anak ko pakawanan da ko Pinagsisinublat ko idang tinawagan nga nagpakawanak manong. Kas iti ko na ni Jordan. Isumatimbaga manong nimi. Dagiti addina. Da Kristi kinimayan. Ngawan ka nun ti inadakas kanya. Inulit-ulit ko manong nimi tinang tawag kadakwada ng ruta asawak ken kastamat ken ti inak. Ngay maulit-ulit man ti panang ibagada nga saan dakon nga mapakawan. Aging gaawanan ti pakakuntakak kadakwada. Kat siyempre pinagtalaw nakbaten ni auntie kat awanan ti trabaho manong no ti agsapulak manin at ti trabaho. Dito tawagan nak ni Randy. Hello, sweetheart. I miss you. Kita tamanin. Randy, tsakon kayat. Manen. Iba ka man nga di mo kayat. Nagdakkel ti problema. Apay, naamuan dati amin. Naamuan ni auntie, intawag na ti asawag, intawag na kininanang ko. Naamuan na ti anak ko, linaksid ako na ti anak ko, di na ako mapakawan. Ti asawag, di wow, anagaw ko nam. Di tatandagdan na. Makala ako na ti pagkasaraan ta, apartment, kabailak. Dito ka dito solusyon di amin. Katuan. Papanam nga rod. Diyos ko aya. Apay gusto nga na yaw awanak. Apay anya tarumpang nga ramidek. Ti aramide mi tultuloy ta. Anang nga rod ko makatitakan kayat. Agaalang nga agawit ka di lugaryo. Isang bayam nga rod. Di na kamatin kayat. O. Dito to'y kasyudad. Okay? No kahit mo trabaho, di sa pulang kanto trabaho, agdanda nga rumor ti bigat, sa taagawit apartment iti malem, sa tagpatmat na, agpapas na tiraksa. Kasano no matuktalan ti asawam ti amin, man nakaawat ti asawa. Amo na tararamidek. Bahala ka, basta. Tid mo amin na masapul mi kunana. O. Sa balit sitwasyon mo, sa balikan niya. Anong arti kayat mo ita? Jakun kayat. Sigurado ka. Jakun kayat. Kasta man ti bagabidi. Baka tumailiw ka, tumawag ka kanya. Basta jakun kayat. Sige, no di mo kayat. Hamat la sisikat babae ti biyag kuket. Ha? Uregla talo. Ha? O. Iso na hanggamat kay kamat ti bagiket. Tapay kumakan adaman sa bali. Malaksit ti asawak, talo kay pay. Kit no di mo kayat, di na siyaat.
Sige nga rin. Kita sa walit tawagak na isut ka date ko. Saan nga siya? Bye! Ah, ha? Diyos ko, kasi ka di klase nga lalaki di. Nang dadaal ti pamilya. Kasi ka di klase nga lalaki ti nakadadaelan ti panagtalik kaniyak ti asawa kan ti nagiti anak ko. Napanak pa nung nemi simuknal iti simbaan kat itoyak nga nagkarkararag nga nagpakpakawan iti Diyos. Anugutek may sag nga dakes nga babae, may sag nga dakes nga ina, dakes nga asawa. Nagpagpakawanak at kinit daw ko kenkuana no anya turumbeng aramidek. Nga iturong nakko matirumbeng aramidek. Manong nemi. Awan sa bali nga naramid ko no dinagawin. Ngayong sandak nga inawat dito'y balay. Pinagtalaw dak. Awan ti inami akas ken ka. Talo ka! Kung nakanyak ni Jordan, kastamat na ito ang babae. Pumanaw kan, mangipabayin kang ina, para ka na kami nataykan. Sa anak pa hindi ka nagkutimanong ngamitumteng ni Mario. Nagparito mga kamismo at sangwanan na ikanak ko mati sa bali pa nga tsansa dahi 20 pudpud no Mario. Saan ko ito nga ulitin? Yung inulot-ulot na kidi manong naming inya tayo. Imbes ko manong naming nga kasyandak, digit anak ko, imbes ko mga anawain, dati amada nga mga ulot-ulot kanya, kim saan. Kasi laki na ikayat na pa'y maano. So, awan sa bahay nga nagsangsimang bayak no saan nga ti sidong ni Nanang. Nanang, daka, nga't masapol mo. Nanang, nasandak man nga pinasangbay ti asawak ka nagiti anak ko. Dakal ti mamating nanang nga sandak nga kabaylan nga naksidan nga anak. Dituyak ko ma. Dituyak taumatin sa bali nga sangbayak. Oo, na ikamaten Susan. Mangibabain ka. Kada kay amin nga kakasinsin nga anak na kiti kakabsat ko. Sika lang tinakaaramit ti kastoy. Yung malalaam. Kada kiti kabagyan di tatang mo. Awan tambok. Nga nagbali nga manglilipot nga babae kada kuada. No lalaki na siguro ang ti babae. Sapo. Uri tao mat kaduhay dito balay ng family house tayo. Pasang bayan na ko ma. Kadito yung kong ipakita ng panagnek tinalaw sa panagbalbalyo, panagbabawi ka na kita anak ko hindi asawa. Pinasang ba yung naktiinak manong naimik at nagkita ti pagtrabaho ak servidura. Ado manong naimik di kita agar-arim kanyak inikat ko nga namin pinsan. Anda asawak. So kasab dengan anak. Wala nga nagsina kayo matangin ni Mario, ha? Tadi nakabatin kaya, tagraman na kita sa kaanak yun, ha? Uy, nanugutek da kasak. Manglilipotak. Ngayon tsakon kahit kaulitan. Oh. Ita, yan tagay, santa kamat nga maawat. Di, ituloy mo. Kasapulam ti ragsak. Kasapulam ti arakop. Agak ti may isang lalaki. Kasapulam, Susan. Napindas kabat pa nga ron. Yung sanggon nga aramid pa'y manong. Tika ado di kiti mga sulsulisog kanya. Kat ninanang tinakapaneknek. Nasyat, tasabon nga aramidan. Nuwang panawaya ka kung mga ramid. Tayan taging at saan nakamatira kaya at asawam. Kaya kita nakyo. Yung talagang nasanggon nga kahit nga ramidan, nanang. Good. Tapos na may panagnek kadakwada nga talaga nagbalbaliw kan. Samot kahit nga basta lata nagdanayon nga linaksid da ka na kita anak mo. Malaksid ti asawam. Ti asawam, among kapkapin ano. Ngam na kiti anak mo. Amok nang
So nga sang kong ardo nga raramidin. Tabarbaring no. Mapasubli di kita anak ko, respeto na kanyak ng inada. Manong nemi na minsan nga limabasak di balay mi. Pimintas mo gamin ti balay mi. At dan iti kalis ni Jordan, Diyos yun at tinapan na nagbasaan. Siyempre, di kundaway manong nemi akong takik ida, jak makuntak ida. Tamani po di nagbalabari dan SIM card manong nemi kita, jak matinamuno ito ti anati cellphone number. Naman tinaminsan na kundaway manong nemi nakita ni Kristi. Wait, may dito sentro, kaya nakita kada man tapag ko ginatang, ngayon biling kanyak taking kuko at karinderya. Kristi? Sino ka? Anak, ninalang mo na ito eh. Kumusta kayo? Awang pakadaragam ka na kami, na siya at tibiyag mi. Kung kunada nga rin dito tao, nga idi awang kayon, adad nga pimindas tibiyag mi. Tawan kayon nga malas, kan buwisit iti pamilya mi. At na nakabuwisit na kamamalas, dagiti kasken ka, di ba? Anak, nakaala ni papangiti nagpuunan na. Di arapaap na nga madan iti face cages. Napasamak. Nagtarakan ti pato. Itik kada pabo. Naging maski din tilatson nga pabo. Paborito ko na yung nakasta nga makalagip ni papang kinaglatson kaman ko naknoha. Dadi na din ang birthday ko. Halos nga letson pabo iti na isagana. Ay, umayak ko may di anak nga mamuk na sandag nga awaten. Ang belated happy birthday. Mano pa yung taon? Dua pa yung taon, naggraduarto ni Manong Jordan. Sumaro na waktu maten sa ni Mayan. Nagyapyaman kami, tanandaan kami, tikas kini papang amami. Responsable. Itilikodan nga, nalipliputan ni Suna. Saan nga nagbalbal? Saan nakaskadida do mga lalaki nga, liputan ti asawa, nagbarbartek da, nasandan nga maasikaso pa ito brada. Dataw na ti pagyamyamalan kami, tadaan kami ti amakas ka ni papang. Saan lang intulok? No di kat nagbalin nga kahit kang kuwana. Tinaminduangan pananglipot ti asawa na kang kuwana. Ore awanan ti inami, tanalpasin na natay, maragsak kami. Gabutan naragsak ni papang. Nang naroon na ito, naggraduar kam aminin, may kang kami tinaran niya kamasakbayan, uray no, single daddy ni papang. Sige, kastapay, Kristi, ibatam di imak. Anak, pakawanan ta ko mabaling ka din nga maalat cellphone number mo, anak. Una cellphone number ni papang mo, please. Mabalik ka di. Saan nang inted manong. Talaga sanda ko na kayat digit anak ko. Ngayon naganano sa klaag manong. Akas ito ko na ni nanang. Naganano sa aging gana, damag ko nagraduari ni Jordan. Kaya nagpaala siyempre na panak. Adamat insikanak ang regalo. Happy graduation, anak. Ay, dito ti regalo kay ka, nanusam. Ay, kinagyaman na ka, nana. Ore, sanda ka kapinano, kita regaluan dak. No, wag kay mangan. Mangan kayo. Anak. O, sige na, akit adupit ti sangwak ng sangayli. Inasit gakpay pati ni Kristi kini Mayan. Sikat to batin sumarunong nga graduar kalpasan dito nga tawain. Shirley anak, Kristi ko nayo. Tasa nga Shirley nagag ko. Takasan nga di kagabistik, tinagan ko kit di kayo matkapkapin ano. Kristi tinagan ko nga Shirley. Isubat ni Mayan. Ay, bumakada kami.
Mangan kayon. Ano makapang kayo ton, agawid kayo ton. Hindi makasaritak manon na ni Mario. Imasadigak itayanda, nagiinom. Naman pa sambat ngumin inom ni Mario. Kasangsango na lang manong nimi di kiti. Amunat uminom nga lalaki. Mario. Gabata di ba't nagununin ni Mario? Pare, pagpagod niya nakati ex mo. Ha? Ex? Uy. Ex-militar. Ex-wife. Namang lilipot nga. Babae. Agpakada kan, nga agawid kan. Di, agawid kan. Baga ito pinasagbay na ka, inaunang anak ko. Mayak to manin. Sige, baka no, agraduar tumat ni Christy, di umay kan tumanin. Oray ng sana nga graduar. Into no birthday mo. Mayat-mayat ano ka sa pulak to ti kaduak nga mangisagana ti amin. O talaga man agayabak no ka. Kadagiti karubat o napilang umay da agimarit o nagisagana kadagiti rekado. Nagsubli-subliak manong nemi kahit kulang may paniknik kadakwada ti amin. Kaya nga trabaho ni Jordan manong nemi. Kat siyempre kalpasan ti pakatawan, nagasawan. Nadanda nga dagos ti balay. Bumakbakat mata ni nanang, ay po, kapsot ako na anak ko, ibag man dadda ka. Handa mat pagsayaatan na ya. Handa ka na kay-kayat di pamilya. Simangbay ka dito. Dansan ng mga sikaso kanyak, no. Talagang jakon ka bailan. Kan bumakat ka matain. Baka agapo ka kanton. Tanda mo na asawa ni Jordan. Agapo ko kanton, kat apo ko tumatito o di suna, talaga nga bumakat ako. Naging gama ng nemi. Ngalimabasak, hindi namin sa nagundaway, itibalay, tinaon ang anak ko. Wanted yaya? Padasak man tikaplay. Nagdurbelak. Napintas sa babae manong nemi, timasidag iti gate. Yes, nana, pay. Nakita ka nga rin balasang ko na ito'y placard yun ito'y. Wanted yaya. Abay ka plakar ka? Kuma? Tika sa pulam may kumakit, ububing. Napimpinasa, kabuta, narwamak nga gistimarti ubing. Adamat idi anak ko. Sige. Ito na parang irugiyo ngay. Intun bigatin tayo nakalan ni Tarawatek. Kasapulak to't barangay clearance na police clearance pa secure nga rin itan. No, pagpagisunto itong bigat. Aldawan manong nemi di mapahanak tas anak mo't nga nakaka-secured na dagos. Nagturbelak manin. Apita ka lang nana. Dato yung nagitay requirements anak ko. Hindi kitain na. Kapinanom ti asawak pagkapilyado kayo. Ay. Baka saan akong nga lain numamwam. Siyakti inana. Sika tayo, siyakti dakis nga asawa kinina. Anak, palubusan na. Kahit ko. Kadawan ti pagdanagam nga po tati ayaw anak kita po ko. Sige, sumurik ka. Ang sanak to mapapabasol kas pagarikan to, mamuan ti asawak, nga sikat pagbalik nga yaya ti anak mi, baka saan na kanto kakayat. Nunas ka lang pa rin tumangit to ti sangwanan na, kidaramidag. Kantulungan na. Kahit ko, nga mapasulik,
pa nagtalek dagit anak ko kaniyak. Among siguro ti istorya, tinakay ka mga manak. Nagbababawi ako. Unang ti inulit mo manin, manin kat manin. Inikan na kati another chance, nga inulit mo. So nga mo mababaloy no talagang nga saan ka maawat pa eh. Ala, sumarga nga rin na nang mamang, talagang nga napasnek ka, tulungan ka. Barbareng no, maawat na kang tubat lang dagiti anak mo. Kasta unay idinitiriri ni Jordan manong nemi, among nga mamangko, among nga tipang lilipot nga inak, tiyo may kaplay nga yaya, apa yung pinastrek mo, apa yung pinalubusam? Jordan, honey, I'm sorry. Yung sa mong umaawatan tirik natin, ay siyak ti makaawat ken kuha na. Kaya nung pagkabasulak, ti panang pasangbay ko ken kuha na, sorry. Yung mawanan ti kapipintasan nga yaya na kita anak, ti agbalin nga, ti anak ta, kinagbalin tong anak na. No saan nga ti mismo nga lola da. Dagas nga lola. Give another chance. Inikan mi idin. Another chance. Amo ka ti pagsasao, kanday takit adda ti Biblia. No mamin anong apakawan, dagiti nagbasol. Mamin opat apulo ket siyam maulit-ulit. Ket naminduhan pa lang nagbidtot di mamang mo. Di mo kadimay kaniti another third chance. Christian. Awang pagay may katlo. Diyak kumakayat na talaga. Lani. Yung kabuta, magpagpakaasi ka. Ipagpagabukan ka. Ken ti anak ta. Nangig ko akas na ti dahilog dagiti agasawa manong nahimikit na bang-aranak. Kita ko nga sa baling nga naramid ko manong nahimi no di nang ipasnek iti panangayuan ko iti umuna nga apo ko. Ken ti agistimar ti oneg ti balay. Yayaak siyak pa yun para luto, para dalus, para laba, kanda dumapay. Kaya minsan nga alda, manon na yung imay si marong ka dito, iti asawak. Tama ilo siguro mo dati apo ko na. Amo na siguro nga siyak ti yaya. Ti apo ko mi. Ti apo ko. Ayan na. Ay, Mario. Maturog. Mailiwag kang kuha na. Ay, uray mga makariing ah. Sa mumad lang nga, bye-bye-an. Ti apo ko. Ha, apo ko nga tisuna. Nakaturturad, nakabangbang-bang tiro pa man niya. Inawat na, ti anak kong inauna. Gaboy ti manugang ta. Kadi pamanagnig ko ti amin. Tapnong balin nga ha, happy ending di pakasalita. Sa bagay, hana ka mas daaw, no mapasubli di ti anak ko. Tirik nada keng ka. Tago nada, nga inalati ina. Ngam kanyak, baka narikatan. Dagkalawa na yung pagyamanak, no mapasubli di ti anak ko, ti pa nagtalik na kanya. Nang naroon ako no ikanak ti talagang ultimatum nga tsansa. Tap numabukal kumamanin ti pamilya ta, Mario. Edi si Mublat nga nag-asawa manon ni Christy. Sakmat-mat tinapan imuna nga nagbaling ngayaya ti apo ko. Ay kaya manon nemi nga kasyamat manen kanimian. Nga kastaon iti ragsak ko manon nemi. Tay baga nga mismo dagiti anak ko.
Hindi na pagtitipon da amin. Gabuot na birthday ti amana. Kat na pagtitipon kam amin iti family house mi. Hindi umarakop na kaniya katalo. Hindi awagan dakmanin iti mama. Ma. Naku, kaya manak ka na kayo. Kaya manak ka na kayo, naku. Napawad at ti panahon, ma. Ngayon pa nagnagpo ti kinapudnom. Nasamon nga maulit. Tagpasol. No pa'y nilaksid na ka di mikayat nga maadan kami ti inagas kang ka. Nga masino kam kuma. Nga saan man nga umawat kang ka. Kaputa utang mi nga nimbag anak. Ti palangipas nga mo ka na kami, ma. Nga na ito ti sa amin masubsubalitan kang ka. Kaya nagyaman kami tuloy mo tinagbalbaliw. Kat bayan yung ma. Da kami nga kakabsat. Ti mga rami ti pamuspusan. Tab ni sublimat ni papa. Ti dati ka pa nagtalik kan panagayat na ka na kayo. Kat kasta nga ron, tinapasamak manong. Iti sumuno nga tawen, sakbay, iti pasabali man na panagkasangin ni Mario. Dimteng manong naimi iti anibersaryo mi. Dati-dati nga sabi nga sa celebraran, nga nagpagpakaasyak ka kita anak ko, nga celebraran mi ko ma, ni sudat agsagana. Iti family house mi manong. Dito'y, nga nagpaala, nga di kablawak, di asawak, di happy anniversary. Isuntin mo na nga marakop kanya. Happy anniversary to. Susan. Nagkamanak, Mario. Nagkamanak. Sige. Alang ti palanom. Itultuloy mo, ti agpaling nga yaya, ti inauding apu ko ta, ti anak ni Mayan. Gure kit umot pa anak da. Umot pa anak da. Umot pa ti balay da. Kasburidek, ti mo ka di kayat nga dito'y da. Dab na may tuloy ko ta panagbaling ko nga yaya, ti inauding apu ko ta. Kasalita mi da. Saan na nga balbalay. Pati ito'y dan nga gyan. Tapno, adadan to nga asideng, amang kita ka na ta. Bilang tagkapsutan. Ninanang mo nga ron. Akit, nga mo ta, siyak mo tinabayag ang kabkabalay na idi. Kada di, kasinsing ko timang bambantay ta. Kaya't mo lagi di nga dito pa nga gyanin. Kabayatan na nakabadridanin. Ninanang. Sige. Tapno ada do tayo matla dito. Kaya't awang nga tanto masping manong name iti ragsak ko, ragsak mi. Iti nabukal matmanen ti pamilya mi. Nga tinaminsan manong name apa nagbidot ko. Nga naulit ko dahil nga bidot. Kat narakrak. Linaksidak dagiti anak ko kanti asawa. Ngayon ba, matlang manong naimi, tinapawat mat inak panangipanagnek, itinalaos nga panagbabawi. Inaklundak mat manen dagiti anak ko kanti asawa. Ti agdama manong naimi, dito'y sidong mi, ti pagyanan dagiti agasawa nga mayan, kani Rodol. Kanya kita lo nga po kumin. Bedridan latan nagtultuloy ni nanang manong nga siyak ti mga sasikaso ken kuha na agraman ka rin kita lo nga po kumikin ni mayan. Nagwalimat lang manong namin nga naranyag tinasakbayan na kita talungan nakme tilikudan nga nagbalinak nga dakas nga ina kadakwada. Kadakilo nga pagkimamana kinapot Diyos tatilikodan di amin ket napasublik man lang di dati nga panagayat kan panagtalik da kanya.
Dahito iti pakasalita, karagyaman naklaunay ti anus mo, manong nimi, nga nangurnos, kalbasa nga nag-insend keng ka, ti Italiana. Thank you. Iti anus mo nang iba, sakit sabi ko ma, tadaban na itid ko nga balaag, pag-ulit ng tibiyag, pagsarimingan tibiyag ken susuro ka iti padang nga timngeg. More power to your program. Ito yung nga ratagyaman nga pagayam mo, Susan.